pa. Ay, Wincel. Atinin, atinin. Yan lang yan, mamaya tulog na yan. Wincel Nak. Lucy Vlog. Ay. Wait yun. Matamsak. Wala. Meron po yan, tining. Wala bang boses? Meron naman. Hello, hello, hello. Ate Ina. Napaantok. Mamaya tulog na. Sis Wincel. Ate Ina. Tambay ko lang ito. Ako po, Ate Ning. Maraming salamat, Sis Ina. Biglang. Onahos. Guwapa ako ko ng mga amo. Nandiyan pa kayo, Ate Ina, sa ano? Sa anak ng amo mo? Kaya may wifi ka pa. Diyos mio, gising ka pa, hus. Anong oras ka matutulog?
abot po ng ano, ng, ay, 5 AM ka ate ina bago mag live si ate ina. Good evening, idol. Good evening. 5 AM ka ba ate ina magla-live? Bagong gupit ka. Tusok Kuya Banoy. Miguel love shout out po ka. Bagong gupit ka. Wala magawa eh. Ang init kasi eh. Puti na nga oh. Puti na yung buhok. Idol but simpan kapatid. Simpa. Bagong inang maya nagatago na yan. Pag inantok silent tulog. Morning Vincent. Wala yung Vincent para hindi nakakantok yung mari. Maganda yung marites nyo eh. Puro tawanan eh. No, Vincent. Aba, ikaw naman tan dito morning. Bad. Saan mo na kayo? Thank you po, Atining. Thank you. Oh, naman. Pasalubong inay. Ingat sa pagkaspas na. Ano yun? Aswa. Okay, ingat po ay. RTV. Mega love shout out. Pencil kapatid ko. Thumbs up po. Thank you sa pa-thumbs up. Thank you very much. Ay, baba ng bahay si Art TV. Tina, ay, kabagiblat. 5 ka, Tina, ng umaga nagla-live. Tina.
Ina OFW, may love shout out po RTV. Salamat sa pag-pin host. Kailangan you're welcome. RTV Bonsoy for that. Busy yata yung mga tropa. Ano yan, 6. Click mo yung link. Kailan yan, idol ko ba? Paabutin ko na lang ng ng umaga. Mag 6 hours. 11 na ngayon, di ba? 11, di ba? Abot ng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ha? Nasa 6. Ang tapos nito, live na ni Ate Ina. Ngayon ang signal. Umiikot Itap mo ko. Link. Diyan sa nakapin. Thank you, Vincent. Ang nakapin.
Pressure tayo siya. Uy, Ate Mitch. Hello po, Ate Mitch. Hello po, Ate Mitch. Thank you. Thank you po sa iyong pagdala dan sa nakapin. Ay, dikit na ako sa iyo sa RTV. Hindi na ako nagbakas. Kasi ano ko pa yan. Sa akin pa yan. Dagdag. So yun.
Taas ko nga pa pala. Bakas. Kuhay tayo ng tubig. Uy, Ali Turkey. Walay Abraham.
Chris Cantos, maraming salamat po. Bicol, 8 thumbs up. Thank you, Ali Turkey. Chris bro. Kalakula ko na Wincy. Welcome. Thank you po, thank you. Winsal bro, magilab shout out. Chris Cantos. Parang bagong labas tayo sa bagong tabas. Nagpagupit po ang init. Sobrang init kasi. PM. PM, tidak po. Okay. Book of Fitness Sporting Machang. Pugak, Miguel Lab, shout out. Ali Turkey, Silip. Nasional. Pag-ipon ng niyog. Dan pulpak sa nakapin. Dan na sa iyo, Ali Turkey, si Chris Cantas. Yung dami yan.
Winchell. Winchell. Dan Polpak. I will come to you. Thank you, my friend. I will come to you. Sayang ako. Hindi ako na magtatagal kasi naka. Ate Ina.
Nakakaantok na naman. Pusang gala ni Tres. Next vlog. Tres Cantos. Dalam shoutout po. Inang kapatid, Miguel shoutout. Hello. Pinasok ko na ang isang kunti ang tao. Nagtawag pa ako. May na kasi signal ni ni Edel Pugak. Kaya Tres. Kaya hindi maano yung link. Ito lang yan. Ano naman? Maaga naman ito matatapos. Mahaba din ang charm na. Tiin na. Maka pa dyan, Tina, no? Alas 5 pa lang dyan. Alas 6. Alas 6 nandiyan, no, Tina? Pusang balat. Nilagyan na ng bantay ni Tres Cantos ang aking bahay. Nainayata kasi ang ni Idol Pugak. Shout out, salamat sa support kay iHouse. Shout out, guys. It's nung charin, tusok pugi. Thank you sa pagdalaw. Ednong channel. Diyos baka meron pa ito. Laki. May may lemon sa loob.
May binabad na lemon sa loob. Mahinog na kasi yung ano dyan. Tanim kong lemon, kaya yung bunga, di ilagay dyan. Book plug. Book plug video. Book plug. Kapatid Tris, Miguel, shout out. Kilang po, Ate Che. Thank you, Ate Che. Ako, balik. Mag-12 na. Tulog na si host. Nandito pa ang tukos. Grabe ko yun. Maya pa, Ate Ning. Ilagay ko na lang ngayon dun sa taas. Para pag magla-live ka na, di mag-out na ako. Ayan si Dos. Yun ni Tres Cantos. Bumuhos na.
Di ba 5 ka AM magla-live pati na? Kaya lang, anong oras na dyan sa inyo? 5 PM. 1 o'clock pa lang? 1 o'clock. Ano? 12. Mag 7 PM na. Wala ka pa 2 hours. Dali lang yan, Atina. Hanggang 5 oras to, 5 oras 6. Hanggang ano, hanggang umaga tong live. Kaya lang, dyan lang yan sa, sa bulaklak ko. Tayo matulog. Tutulugan na naman natin yan. Para bukas, makapakita ulit tayo. Diba? Ayun, mag-alas 12 ng pala. Hindi pa ako nakaisang oras. Thank you, my friend. You're welcome, my friend. Al Turkey. Wala, hindi ko na naman napapansin. Hina signal ko. Ako nga din, kasi, humihina rin ang signal eh. Oo, Tris, mga ano. Pag ganitong oras kasi ako nag-live, hanggang umaga na yan kasi ano. Kasi pag minsan, mga nadaan pa yung mga ano ko, minsan pag umaga na. Kaya minsan, yung mga nasa Amerika, diba? Paggabi na sa kanila. Kaya nakakadaan sa live ko pag paumaga na. Dili lang naman ito, ilalagay ko lang dyan sa ano. Tututo ko na naman sa bulaklak.
Uy, Ipon Vlog, nandiyan ka pala. Ay, Ibong Travel pala. Ibong Travel Vlog, love shout out. Real Turkey. Where are you today? And my friend all Turkey. Beach. You understand your English, my friend Turkey. Dos tawa ka, ano, dos kantos ah. Oh, alas 12. Food pa. Lunso, gising ka pa. 12 na pala, Kuya Manoy. Mamaya, mag-iano ko na to. Ilagay ko na to dyan. Antokin na ako, tulog na ako. Bu bukas na yan matatapos. Ba't di ka pa inaantok po sa alas 12 na andyan ah. Dito pala. Alas 12 na. Si Richard nga, natulog na ata. Hindi na nagano. Bad, halika. Maya, matulog. Tulog na ako. Maya din, bunsi. Lagay ko na yun din sa ibabaw ng lamesa. Pero paggising ko mga madaling araw, di, tuloy na naman. Si bunso, si Ali Turkey. Ali Turkey. Sisiyo lang yan, kuya.
Okay, you're still there, my friend. Yun na. Hindi. Pilay, huwag kang tumawa. Pinay. Eh, si Pinay. Si Dos pala yun. Kulang tres. Pasal. Sak mo. English mo. You don't correct my English, Pinay. You don't correct my English mo. My friend, okay. Where are you? Yes. Okay, good. Deputibus at na.
Sis, nilibog lang. Oh, ano ba yun? Nako. Nay, wag kang baguhan scientist.